Follow niyo po yung Star natin. At least kung magawa nila rin ka, hindi kayo masisisi. Mapagyan namamatay. Namamatay pagka kinambyo. Shout out mga sadik, mayroon pala isang sasakyan dito na Wego na pumunta dito sa atin. Ang may-ari nito ay isa rin pong mekaniko pero nasa age of senior na po siya. So sabi niya hindi siya sanay sa mga ganitong sasakyan. Ang ginawa niya guys, nagpalit na siya ng spark plug. Pero makikita natin dyan na tili siyang palyado. So ngayon sinalangan po natin ng ating pong scanner para makita natin at hindi tayo manghuhula kung ano naging problema ng kanyang sasakyan. So lumabas nga dito guys sa kanya pong scanner na may palya po sa number 2 at number 3. At yun yung chichikin natin ngayon kung bakit nagkaganon at nagkaroon ng palya. Okay lang, interview ka na natin. Andun sa gilid oh. Wala, hindi napalitan siguro yan. Yan ang coil. Ha? Coil. Ayaw yung Ignition coil. Palit po tayo. Sira itong isang to. yung media. Oo. Yung media. Pakita mo yung isa sa na gumagana. Sabi ko na nga ba eh. Nakita ko may lamat gagawin. Start mo. Dali ah. Ayan, ano rin po. Patay. Okay. So guys, nakita natin kanina about sa kanyang coil. Nakita natin na mayroong leak. Kaya isa siya sa dahilan kung bakit nagkaroon siya ng palyado ang kanyang makina. So makikita natin dito sa kanyang spark plug. Ang isang spark plug po ay maganda. Ang sunog, ang dalawa ay hindi masyadong maganda. Makikita natin dyan carbon kaya kung saan nagkaroon siya na tinatawag nating palyado. So nag-decide po tayo palitan ang kanyang dalawang coil para maging mas maganda. So nandito na guys ang dalawang coil, pinapakabit na natin sa ating mga mekaniko para makita natin ang pino at ang ganda ng kanyang sasakyan at start ng kanyang engine. So ito guys, pipix na natin ang dalawang coil na binili namin. Ito, lumuluwag to. Walang walang lock. Lahat ng problema ng sasakyan, naayos nila lahat. Kaya kung sakasakali man may mga kaibigan ako na magtatanong, isasangunin mo na lang sa may-ari ng shop. Follow niyo po yung Star natin. At least kung magawa nila rin ka, hindi kayo masisisi. Thank you, ma'am. Thank you po. So maraming pong salamat sa inyong lahat at sa may mga problema sa inyong pong makina, automatic transmission, nandito lamang ang Starmatic. So subscribe, follow, like